Naging matagumpay ang boxing tournament na ginanap sa Embarcadero de Legazpi sa lungsod ng Legazpi nitong Sabado, Agosto 23. 46 na boxing enthusiast ang nagpagalingan sa naturang sport. Edad 13 to 14, 15 to 16, 17 to 19, 19 to 21, 22 to 28 at 29 to 40 ang nagpalitan ng lakas ng kamao. Isa sa mga umangat at itinanghal na pinakabatang kampyon, ang 12 anyos na si Paul Gilbert Oraan ng Barangay Quitago, Ginobatan, Albay, na inspirasyon ng kanyang kapatid na isang mixed martial arts fighter. Mag-training lang po ng maigi tapos hindi po magpara-cellphone sa bahay. Mag-training po at para makuha yung goal nila. Bago sumalang sa kompetisyon, sumailalim muna sa weigh-in at general check-up ang mga kalahok para masigurong nasa kondisyon ang mga ito bago ang bakbakan. Ayon kay Henry Nervesa, Deputy Technical Delegate ng Bicol Boxing Tournament, malaking tulong ang pagkakaroon ng mga ganitong kompetisyon dahil mas naipapakilala nila ang boxing sa mga Bicolano. Nais po ninyo na ng boxing, may mga stable po tayo dito sa mga bahagi ng Bicol, lalong-lalo na sa Pulangi. So may mga accredited coaches po tayo. Doon po tayo pumasok para mabigyan tayo ng tamang training. Nagpakita rin ng suporta ang alkalde ng Legazpi City na si Mayor Hisham Ismail sa aktibidad. Papalakasin po natin at susuportahan po natin sa mga ganitong klaseng programa. Opo. It's a good sport. And with the height and the length of the Filipinos, alam ko po na dito po tayo nag-excel kasi hindi po tayo gaano katangkaran, pero yung puso po natin buong buo para sa ganitong klaseng sport. Ito ang kauna-unahang boxing tournament na ginanap sa lungsod kasabay ng pagdiriwang ng ika-34 na Ibalong Festival. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.